Magandang araw mga pre. Mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Noong mga nakaraang araw ay tila naging pandemic sa mundo ng boxing ang posibleng laban daw ni Triple G kontra sa ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Dahil ito sa sinabi ni Coach Freddy Roach sa isang interview na gustong makalaban ni Manny Pacquiao si Golovkin, na para sa akin ay medyo delikado para sa ating pambansang kamao. Para lang sa mga di nakakaalam, may Pinoy na pala na nakalaban itong tigasin ng Kazakhstan. Yan ang pag-usapan natin sa video ito mga pre. Pero kung bago ka sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button para lagi kang updated sa mga videos ko. Gennady Golovkin o mas kilalang Triple G, may nakakabilib na amateur boxing record na 345 wins at only 5 defeats. Kasama sa naging biktima niya ang ating kababayang si Christopher Kamat na tubong Pangasinan nang magkaharap sila para sa final round or gold medal round noong 2004 Asian Championship na ginanap sa Puerto Princesa, Palawan, na kung saan natalo ang ating pambato at pilak ang nakuha habang si Triple G ay ginto. 2007 sa unang laban ni Triple G at Canelo ay na-interview ang ating kababayang retired amateur boxer na si Christopher Kamat tungkol sa naging laban niya 13 years ago. Sabi niya, proud daw siya na naging kaliber niya si Triple G noong kapanahonan niya. Tungkol naman sa nangyaring laban sa Asian Championship, ay tinalo daw niya ang tatlong boxer para marating ang final round o gold medal round. Una ay ang boxer ng India, pangalawa ay ang tigasin at matibay na boxer ng Pakistan na si Amid Ali, pangatlo ay ang hard hitter ng Japan na si Koji Sato. Pero sa pang-apat na laban para sa gold medal round ay si Triple G ang kanyang makakaharap, na noon daw ay preskong-presko dahil sa tatlong nakalaban daw nito ay puro tinalo via KO. Habang siya daw ay sumasakit pa ang balikat at namamaga pa ang mukha. Sa mismong laban daw ay tingin daw niya panalo siya sa unang round, pero sa pangalawang round ay paubos na daw ang kanyang lakas, kaya accurate na daw siyang tinatamaan ng mga suntok ni Golovkin. Nakatayo pa rin daw siya sa harap ng kalaban at pilit na iniilagan ang suntok at kumakaunter pa daw siya. Pero sa third round ay sapul daw siya ng isang straight hand, bagsak daw siya at tinigil na rin ng referee ang laban, habang nagtapo naman ng towel ang kanyang coach na si Pat Gaspi. Dagdag pa niya ay sana may video pa daw para mapanood ang bakbakan. Dahil sa nakuha niya ang silver medal ay automatic siyang nakapasok para sa 2004 Athens Olympic at nirepresenta niya ang bansang Pilipinas. Pero natalo siya sa unang round pa lang. Natalo siya ng isang rosong boxer na questionabling tumalo rin kay Triple G sa gold round o final round. Sabi pa ni Christopher Kamat na kung nagkamedal lang daw siya sa Olympics ay siguradong magtutuloy daw siya sa professional boxing. Sa ngayon ay masaya siyang naninirahan sa California kasama ang 4 niyang anak at asawang si Sherry, at nagtatrabaho siya bilang isang finance manager sa isang car dealership sa Arizona. Sa edad daw na 10 noon ay nag-migrate sila sa Amerika. Sa edad na 13 ay nahilig siyang magboxing dahil sa dalawa niyang kaibigan. Nanalo siya ng mga titulo sa lokal at nakakuha ng silver medal sa national bilang junior boxer. Sabi ng trainer niya noon sa San Jose, California na si Joe Wallace ay may punching power daw siya at may dilahuyang talino sa ibabaw ng lona. Sabi din ng Filipino coach na si Nolito Velasco ay may power puncher daw itong si Kamat, pero slow boxer lang daw. Sa buong amateur boxing career niya ay nakakuha siya ng 2 bronze mula sa 2001 at 2003 Southeast Asian Games at silver sa 2004 Asian Championship. Sabay nating panoorin pre ang controversial na Olympic game ni Golovkin kontra sa Rosong si Gidarvikov, na kung saan natalo si Triple G at silver lang ang nakuha, na talagang ang resulta ay talagang kaduda-duda at maraming nagsasabi na si Triple G ay nadaya. Ang Rosong ito ang tumalo din sa ating kababayang si Christopher Kamat sa unang round pa lang. 青コーナーロシアのガイダルベコフ、左を指していくのはカザフスタンのグリフィン。ガイダルベコフの左は空振りです。飛び込んでくるところに左を合わせましたが、カザフスタンのグリフィンが回転装置が使用されているこのオリンピック、5人のジャッジがコンピューターのボタンを押して正確な得点打を入力しています。
5人中3人以上のジャッジが得点だとみなせばそのパンチがポイントになります。前に出てます。カザフスタンのグリキン、あまり頭を下げすぎますとバッティングの注意を受けます。飛び込んでの2人、右のボディを狙っていきましたが、ややローブロー気味でした。左4ポイント、カザフスタンのグリキンが3ポイントリードしています。それから右、なかなか両選手ともに連打というのは出てきません。第1ラウンドです。ミドル級の決勝戦です。左から右で、あそこは注意しないとダラダラの試合になってしまう。ここも両者クリンチです。カザフスタンのグリキンが飛び込んでいって体を合わせるところ、ロシアのガイダルベコフがクリンチします。右ストレートを伸ばしていきました。もうちょっと2人で自分の距離をながら動いていけばいいんですけれども、その辺がカザフスタンのグリキンが1ポイントリードしています。第3ラウンドに入っています。1ラウンドは2分間、4ラウンド制です。いうところが目立ちます。ここでポイント同点に追いつきます。そしてロシアのガイダルベコフがリードしました。体を合わせて、そうですね、試合の流れは常に止まってしまう。このパンチも大振りです。14対11、4ポイントリードしましたロシアのガイダルベコフ。第1ラウンド、第2ラウンドはカザフスタンのグリキンがリードする展開だったんですが、このラウンドに入ってもあまり変わりがありません。左スト勢いでしたが、完全にホールドになってますからね、抱きかかになってますから、それは注意しないと、ボクシングの動きの流れがなくなってしまって今日あるんですが、そういう感じですね。また飛び込んでいって体を預けます。振り回すガイダルベコフ、またブレイクの声です。第3ラウンド残り10秒を切りました。頭を下げすぎているというレフェリーの指示です。ここでそうですね、注意もしなければいけない、警告もしなければいけない、もう回数うんとやってますからね。18対13、5ポイントリードしているのはロシアのガイダルベコフです。ちょっとパンチも大振りです。合わせてしまいます。何度も同じような指示を与えているんですが、なかなか注意だけだとやっぱり効果がないですね。4ポイントリードしているのはロシアのガイダルベコフの対戦なんですが、その過去何かちょっと2人のスタイルとしても噛み合わないところがあるのかもしれませんが、やっぱりホールドをね、注意しないと。学生からではアマチュアの有効だというのはなかなか繰り出せません。左も大振りです。カザフスタンのグリキン、第4ラウンドまもなくで、しかしなかなかどこでポイントを奪っているのかちょっとよくわからないような接近戦が多くなっていますが、またブレイクという大きな声がかかりました。残り15秒です。8ポイントリードロシアのガイダルベコフ。先ほどフェザー級ではロシアのチュシチェンコが金メダルを獲得しています。今大会ロシア勢ボクシングでの2つ目の金メダル。96年からロシアのナショナルチームで長く第一線で活躍をしてきましたガイダルベコフですが、試合の内容としてはもう少し綺麗なパンチを見たかったというようなところもありましたが、それがちょっと見られませんでしたね。こういう時はですね、ジャッジがですね、どちらかあんまりはっきりした感じになる場合でも、それで、点数を失うことがありますので、ロシアのガイダルベコフ。
このアテネオリンピックでボクシング2つ目の金メダルをもたらしました。ロシア勢 Shoutout kay Roldan Manuel, Franklin Waga, Man of Steel Lee, Win Mao, Roldan Akutan, Justin Casa TV from Makati. Ingat kayo dyan pre at maraming salamat sa panonood.